Dapat nga kasi po, hindi na nga pinag-uusapan to kasi nakakahiya, di ba? Totoo. Pero dapat natin pag-usapan po ito sa punto ng para ho hindi to palampasin. Diba, ng ating pong pamunuan sa NAIA. Eh, nakalusot po, inaamin ng NAIA Management. And anyway, eto ngayon si Ginoong Brian Co., ang Senior Assistant General Manager po ng MIAA. Sila po ang nangangasiwa sa ating mga paliparan. Mr. Brian, magandang umaga po, sir. Magandang umaga po, Sir Ted at Ma'am Laila. At salamat sa pag-imbita sa inyong programa. Opo, ito po si Ma'am Laila. Go ahead, Laila. Sir Brian, kamusta na po yung nangyari doon sa ating mga security personnel? Sila po ay suspendido ba? O ano po ba yung unang ginawa natin na hakbang sa kanila? Yes po, bali Ma'am Laila, ang una pong ginawa natin ay pinag-alam natin ito sa Office for Transportation Security, ang OTS po natin, na talagang sila po ang nagmaman ng ating mga security checkpoints sa ating mga paliparan. At sa investigation naman po na ongoing ngayon ng OTS, pinag-alam nila sa amin na ang mga involved dito sa certain section na to, which is the X-ray machine po para sa ating mga transit international passengers, ay currently under preventive suspension. So limang tao po itong involved na nandito po sa area na to. At sila po yung mga nagmaman ng screener noong February 22 ng flight ng ating biktima na galing pong Bangkok at siya po ay nag-connect dito sa atin sa Maynila patungo po ng Osaka. Mm-hmm. So ano ba ang kwento, sir? Pwede mm-hmm. Based on the official report, ano ba kwento po? Paano ho ba pangyayari? Opo, opo. Based on our, of course, we're also conducting an independent investigation. Kahit po tauhan to ng KAAP, nangyari po ito sa ating bahay, which is ang NAIA. So tayo po talaga, we also take the responsibility that we have to provide a safe and reliable transport for our passengers. Kaya po tinitignan natin ito. Based on, kasi meron po tayong ibang CCTV na may other vantage point. So based on that, kinorelate po natin ito sa video na nakuha ng pasahero na si Mr. Piawat. Yun po yung nag-video na nakita nating nag-viral. At mukhang nangyari po as they transited 4 o'clock in the morning po. Galing po silang Bangkok. Tapos nung pumasok sila sa security screening kasi paakit na po sila sa departure area, dumaan po sila dito na meron pong si Mr. Kitha, siya po yung biktima na dina, yung mga bags po niya at belongings ay dumaan sa security screening machine. At merong officer na kumausap sa kanya at may isa pang officer na nag-i-inspect ng bag. So very likely po during that time po nung ini-inspect po yung bag at he alleged po na habang kinakausap siya, na-distract siya, may nakuha pong pera dun sa kanyang bag. At yung pera naman na yun ay inabot naman po dun sa isang screener. Yun naman po yung nakita natin sa video na parang tumabi po yung isang screener dun sa another screener at parang may inabot sa bulsa. So based on the different angles po na nakikita natin dun sa viral na cellphone video at dito po sa vantage point na meron tayo ngayon sa NAIA Terminal 2 na camera, mukhang yun po yung nangyari talaga na meron pong kumausap sa kanya para ma-distract siya at may kumuha ng pera at may binigay po yung pera dun sa isang officer. Pero fortunately, meron pong isang pasahero na nakarinig na may commotion at nagkuha po ng video. Yun na po yung nag-viral na video natin kung saan nakita na na-confront po nila yung mga OTS officers doon na naka-assign sa area at ultimately may ibinalik po na pera at sinasabing paki-delete ang video. Mm-hmm. So yung biktima po na si Mr. Kitha ay bumalik na ng Bangkok at nung pabalik siya at nag-transit pa rin siya sa Manila noong February 26 po at nakausap ng APD natin. And they're very cooperative naman po kasi sa atin po dito sa MIAA, we want to get to the bottom of this because grabe po ang nasisirang reputasyon ng Pilipinas at ng NAIA as we promote our country to tourists and even po, di ba, para sa mga transiting passengers. Katulad nila na talagang magta-transit lang sa Manila papunta sa kanilang final destination, yun po talaga ang gusto natin i-promote dito sa Maynila. But how do we promote it is kapag may nangyayari ganito, kaya po nakatutok kami ngayon with the OTS to make sure po talaga na itong mga tao na involved, kung ilan man sila, talagang mamaparusahan at talagang... hindi makabalik sa mga pwesto nila dito sa ating paliparan. Okay, sige. So ito muna ha, ating ilatag ito na mas kauna-unawa. Hango sa video na aming napapanood, ano po, dalawa ang direktamenteng sangkot, isang babae at isang lalaki. Ano po?
Pareho pong babae. Ah, pareho babae yun, yung nakatalikod? Medyo malaki yung katawan, babae okay, rin. Okay, yung nakatalikod doon sa x-ray machine na siniksikan ng pera, no? May inabot sa kanyang pera, patalikod, no? Nakatalikod siya. Opo. Ah, parehong babae ito. Okay, sige opo, po. Opo. So, dalawang babae ang klarong sangkot. Very clear po, dalawa. Okay, dalawa, opo. Inaalam nyo kung meron pang ibang sangkot. Yes, based on the passenger's information po, mukhang may third one that was talking to him while yung isang babae po na medyo mas malaki, siya po yung may kinuha sa, siya po yung nag-i-inspect physically ng bag. While a third officer was talking to him, of course, during that time na nag-i-inspection po. So lumalabas po sa lisigang ito, parang madidistract ka muna habang mayroong kumakausap sa'yo na OTS personnel, oo, may isang kumakana naman doon sa iyong bagahe. Tapos kapag nakuha na po yung ninakaw, ipapasa po sa ibang tao. Parang ganun po ang dating, tatlo. Opo, it seems okay. likely that at least based on the video, kitang-kita okay. mayroong dalawa. And based on the narration, may pangatlo. At we still don't know if, of course, this is a team of 5 personnel na naka-assign po dyan sa pwesto. O sige, bago natin puntahan itong record itong mga taong ito, at kung meron ba ho kayong preview ng ilang pang mga pangyayari dyan, baka meron na pong hindi lang nagreklamo na nabiktima nito, ano ang estado nitong mga ito dyan sa OTS? Are they contractual, regular, casual? Ano po ito? Ah, so, Sir Ted, hindi ko po alam kung ano yung status nila ngayon, pero we can get the information from the OTS. Okay, sige po. Ito po, kaninyo, itong biktima, pabalik niya ng Bangkok, dumaan ulit ng Pilipinas kasi nga in transit siya, di ba? Opo. Bali, nung Feb 22 po, sila po ay galing pong Bangkok at papunta pong Japan. Okay. And then, dumaan ulit sa Pilipinas, pauwi. Yes po. Nung pauwi na yung biktima, si Mr. Kit Ha, nung Feb 26, nakausap po ng ating mga investigador nung nagtatransit siya ulit sa Maynila. At yung isa naman pong nag-video, si Mr. Piawat, we're in coordination with him also. He will be likely coming back po March 3 or March 8 at nakikipag-ugnayan naman po ang ating airport police para makuha din po ang kanyang statement. Yun ho bang biktima nag-execute na ho ng affidavit? Meron na pong with our airport police po. Meron po. Meron na po ito. Klaro na pong affidavit? Yes po. Okay, kasi under our criminal jurisprudence, the accused have the right to face the accuser . Alam niyo ho yun, baka na naman po dito, sa kawalan po ng complainant, madismiss yung kaso. Asa pa nagreklamo? Kung wala namang reklamo official, baka ho naman ito makalusot. In case lang na hindi tumayo yung affidavit, in case lang po na hindi na makontak yung complainant, kayo ho ba sa MIA, porsigido, paano nyo mapapatayo ang kasong ito na talagang matanggal po ito sa serbisyo at kung meron ho bang criminal liability itong mga to? Bali yung investigation po, Sir Ted, is being led by the OTS, but lahat po ng information na maibibigay namin sa kanila at kanilang nire-request ay aming pinaprovide katulad ng mga other CCTV vantage point natin para po talagang ma-pin down natin itong grupo na nag-commit nitong mga criminal act po na pagnanakaw. So, pero as far as MIA po, talaga pong we're exhausting all means. Our investigators are getting all of the information. Very cooperative naman as of now si Mr. Kita at yung nag-video po. Opo. Na si Mr. Piawat. At we are in close coordination. Kaya nga po, inaabangan din namin yung isa pong witness, which is yung nag-video, para makuha din po ang kanyang statement. Para mapagtibay yung ating kaso dito sa mga personnel na ito. Okay, sige po. So, sir, sa ngayon po, ano ang ginawa ng pamunuan ninyo para po dito ho sa mga biktimang ito? Ano ho, meron ba ditong official apology? Paano po? Paano ho natin napahupa sila? At ngayon nga po, how do you manage this PR crisis? Opo. Bali, sa ngayon po, para sa ating biktima, si Mr. Kita at si Mr. Piawat, na lininaw naman po namin na hindi naman po ito rampant na nangyayari dito sa ating paliparan. At of course, we are assuring them that of course, we are exerting our full effort para po talagang maiwasan ang mangyari ulit ito at itong mga responsable sa ganitong krimen ay talagang maparusahan. So, they've been very appreciative naman po. Kausap talaga natin sila continuously through Facebook and through text. Talagang all of the information we're trying to get from them
in short, we're saying that we're taking this seriously and we did apologize, of course, sa nangyari sa kanila, but we're appreciative that they're cooperating para po talagang with all the information that we can get from them, yun po talaga ang gagamitin ng OTS against dito sa mga personnel nila na nag-commit nitong of course act of pagnanakaw po. Opo. So sa ngayon sir, meron na ho ba kayong ginawang backtracking dito sa mga sangkot dito na baka ngayon lang na tiyempo na may nagreklamo o nakakuha ng video pero matagal na ho nilang ginagawa ito? Opo, bali because of this incident, ongoing naman po yung pagmamonitor natin na kung they really operate ba as a group in previous times. So talaga pong tinitingnan natin na tama po na mention ninyo, we're doing some backtracking po. In fact, one of the revealing information is one of the officer na nandoon po is actually not supposed to be assigned in that post, but it was supposed to be assigned po sa departure sa taas. So we're looking at that angle also, bakit siya bumaba dun sa ibang screening post po during that time. Sir Brian, so itong ating mga security personnel, meron po ba kayong plano na i-reshuffle sila given na may nangyaring ganyan o baka nga ngayon lang nahuli na may ganyang nangyayari, i-reshuffle ba natin yung mga tao natin para to prevent this from happening again? Well, that ma'am Laila, that will be part of the recommendation po namin with the OTS. Of course, ultimately, they are the ones planning for the deployment. But definitely, the five are under preventive suspension and we don't, at least the two that are involved, we don't want them back in our terminals. If there's any reshuffling that needs to be done, we're constantly coordinating naman po ngayon sa OTS para po maayos natin ang deployment. But apart from that, we're also looking at possibly getting yung the screening personnel na talagang MIA na po ang magmaman instead of OTS kasi ngayon po ang nangyayari with OTS they are both the regulating agency, sila po ang nag-imbestiga at sila rin naman po yung nagde-deploy ng ating tao operationally. So there have been some discussions po with the DOTR not just for NAIA but for other airports if yung pagde-deploy po ng security personnel instead of being done by the OTS, baka pwedeng yung airport operator na po ang mag-deploy. Mm-hmm. At si OTS po ay maging supervisor o maging parang oversight at investigator na lang po natin at regulator. So isa po yun sa mga pinag-uusapang solusyon. Mm-hmm. Apo, Sir Brian, please lang po, yung mga blind spot dyan na noong pang pinagsasamantalahan ng mga taga Bureau of Immigration, yung human smuggling, alam nila kung saan walang angulo yung CCTV. Di ba dapat unahin din po natin yun na wala na pong area na walang kuha ng CCTV? Yes po, Sir Ted. In fact, we've been coordinating po with the Commissioner Sancinco pagdating sa immigration po. At they've agreed naman po na even MIAA, we can put certain cameras, add additional cameras doon sa mga areas natin within immigration para po talagang makapture natin lahat ito. Mm-hmm. Especially in our fight po against human trafficking. Yan po ay talagang napaka-importante na madagdagan ang ating mga vantage points dito sa immigration, sa screening. Kaya opo. Dito po sa immediate incident na nangyari dito, if you notice sa video, actually, this area, meron siyang parang blue film na naka-wrap around dun sa glass area ng OTS. Mm-hmm. Immediately after the incident, we removed that blue film na para talagang very transparent yung processing area at kitang-kita ang lahat na nangyayari dun sa lugar. So, nila. Baka sir, pwede na hun kayong mag-review ng inyong CCTV cameras there in those areas. Mm-hmm. Diba? Para kasi itong mga ito, kabisado na nila, di ba? Pati yung kung saan sila pwesto para hindi alam niyo ho, yung palagay ko po, panahon na po para natin gawin ito. Ano po, Sir Brian? Mm-hmm. Yes, Sir Ted. Of course, we agree 100% with your recommendation. In fact, doon din sa area kung saan nangyari itong alleged na pagnanakaw dito sa ating mga Thai national na bisita, naglagay na tayo agad ng fish eye camera doon sa taas mismo ng mga screening machines para talagang kitang-kita na yung nangyayari sa ibaba ng camera. Sige po. Sir, pahabol lang po, may mga nagreklamo ngayon ha. Yung daw pong immigration na pila, hindi pa rin po maayos-ayos. May mga inaabutan pa rin po ng flight departure na iiwan ng aeroplano. Offload. Yes po, sir. Sa pagdating sa immigration po talaga, tayo ay tuloy-tuloy na nakipag-ugnayan sa Bureau of Immigration. Ang pinaka-importante po kasi talaga is the proper manning at the right time. So we're always emphasizing with them, hindi pwedeng huli na kung kailan napupuno ang ating immigration counter. Dapat po, bago dumating ang surge,
puno na po ang ating maning upang mapiwasan nating mapuno ang ating mga pila. So we are working with them. Of course, we're plotting the flight schedules, sharing it with them para masabi sa kanila na itong oras po ang recommended po ng airport operator na sana puno na po ang ating mga immigration officer posts. At bukod dyan, sir, we're adding actually additional counters for them. In fact, this January, sa Terminal 3, kung saan po madalas tayo nagkakaroon ng mahabang pila, we increased their counters from 26 to 29. And we have further improvements po sa Terminal 3 that we will swap the final security and immigration. Mauuna na po ang security instead of immigration. At magdadagdag po tayo ng immigration counters based on that new setup para maging 36 counters na po sila. At para when we say we can provide all the facilities, and from the Bureau of Immigration... Mauuna ang security before immigration? Yes po, for Terminal 3. So parang sa Terminal 3 po kasi, di ba, meron pong domestic at international. Oo. So nangyari po ngayon, after you check in po, di ba, sa left side po, doon po ang international passengers where you undergo immigration check. At sa right side po, yun po yung mga papuntang domestic destinations natin that you undergo final security screening. So, ang mangyari po, sir, ang uunahin na po natin, we're gonna relay out, mauuna na po lahat ng security screening machine para in terms of the efficiency rin naman po ng pag-security screening, kapag ka lahat ng machine, kasi the standard naman po for security is the same for international and domestic passengers. So, isi-screen po muna sila at after nila i-screen, meron na tayong mas malaking immigration area na hinanda kasi sa domestic naman po, they just need a small channel to go through kasi po domestic passengers lang sila. Sige po. So the majority of the area, which is 3/4 of that lane, will be occupied by immigration and we can increase the post from 29 to around 36 post at least. So we're looking into that. But sir, talagang ang solution talaga dito at one point, yung mga e-gates talaga natin, di ba? Nakita niyo naman sa ibang bansa, napaka... ginhawa ng pag ang flow natin sa immigration because they're embracing the use of the e-gates po ng wag na natin munang isipin yon because we have to diba, to make do with what we are right now practicing, sir. Yes po. Kung ako'y taga Quezon City at ang flight ko sa hapon ay 5:45 p.m. anong oras ako dapat umalis ng bahay? Of course, depending on the traffic kung saan sa Quezon City. But sir, sana po, dapat 3 hours before your international flight, you're already in the terminal. And once you check in po, we advise the passengers to go directly na sa pre-departure area. Kasi marami din naman po ito. So dapat kung ako ay na taga Quezon City, sabihin na natin na ang flight ko ay 5 p.m. Opo. Dapat nasa airport na ako ng alas 2 ng hapon. Alas 2 ng hapon. Kung 5 p.m. ang flight ko. Dapat na andun na ako sa terminal. Oo, nagche-check-in na ako. Opo. Will that be a safe time na hindi na ako maiiwan ng eroplano ko? That is the recommended po. But, kaya nga, 3 hours. I mean, 3 hours, no? Exacto ho, na andun na ako ng alas 2. Kasi kumisan din naman, sarado pa yung check-in counter, di ba? Sarado pa. Kung masyado ka naman maaga, sarado pa yung check-in counter. At hindi din palatable yung air condition kasi nga napakainit. So, ang inyong suggestion, 3 hours before, dapat na andun ka na sa check-in counter mo. Yes po. At we're coordinating with the airlines po. Opo. That some airlines will be opening their counters earlier than 3 hours po. Yun. Okay. So, kung dapat, kung ang flight ko ay alas 5, dapat alas 2 na sa airport na ako. Okay, yes, sige. So, gagawin ko po siguro mga 3 araw ako yung advance. Opo, para sigurado ako hindi ako mahiiwan ng eroplano ko. Sige po. Sir Brian, salamat sa inyo pong panahon. Muli kami makikibalita po dito po sa isyong ito, sir, ha? Opo. Opo. Sir Ted at Tyla, salamat po at magandang araw po. Thank you, Sir Brian. Ted Failon at DJ Chacha, ngayon nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.